Guys, ang ganda oh. Habang nag-iintay ng tren. Diba ang ganda? Guys, nandito na yung yung tren. Dito ako sasakay. Nandito sa Qiaotou District. Yan yun. Nandito tayo ngayon. Yan. Gangshan ka? How? Dese. Yan. Kaya nga ako. Yan ang view. Then galing ako Gangshan. Then dito ako nag-stop bago pupunta ng Gangshan. Hello guys, Gangshan, from Gangshan to Qiaotou District train station. Then next stop is Gangshan. Gangshan. Matawag na sa akin yung kasama ko. Kalay na ligaw na ako. Sakay na tayo dyan, guys. Then, ito na yung Gangshan train station. Ay.
ilalagay natin ito yung card na to para tayo makalabas. Saan ba yung ano? Outgoing. Sundan natin ito. Yan. Dito na tayo sa Gangshan Station. Tawagan ko lang yung kasama ko. Tawagan ko lang yung kasama ko kung saan. Tawagan ko lang guys yung kasama ko kung nasaan. Hello? Nasaan na kayo? Nandito na ako. At train station, kabababa ko lang. Saan ba? Nandito ako. Ay, nandito na ako sa may sasakyan parking. Saan ba? So, din sa may mga sasakyan. Saan ka ba? Ay, ewan ko kung saan narika ako nakababa. Ay, saan nga? Nandito na nga ako sa baba. Nandito sa mga parking. Sa parking ng mga sasakyan. Saan lumabas? Sumunod. Ay, sumunod lang ako sa tao. Ano bang gangasan ba? Babalik na uli ako dyan sa taas. Pumunta ka din, bumaba ka din sa may sasakyan ha. Parking area. Naka-green, naka-jacket ako ng maong. Nakita mo yung picture ko dun sa ano. Ah guys, tinatawagan ko yung kasama ko. Train station, hindi ko alam siya nakapumunta. Basta pumunta ka dito, nandito ako sa baba. Wala pa si Tess. Ang baba, nandito na ako sa mga parking ng sasakyan, ng mga motor. Bago may nakaharap na ano ba to, ano ba itong mall ba to, yung makukulay. Saan? Ano ba, ilan ba ang Gangshan? Ano ga, Qiaotou na eh. Qiaotou na yung asa. Sinakyan ko bago mo. Ano, nasa south nandito na nga ako sa baba. Ay, gago pa. O, pareho tayo. Nandito din ako sa parkingan ng motor. Nasaan ka ba? Ba't ako magtutrolley? Ano ako pa uwi? Pakbag lang. Ba't ako magtutrolley bag? Saan ako pupunta? Grabe naman to. Oh, naka-camera pa ako. Nakikipag-usap sa'yo. Oo, naka-vlog ako. Ay, nasa ka ba? Okay. Hindi naka-camera ako ng aking. Patayin ko muna ang aking camera. Wait lang, wait.
lang ha, at hahanapin ko lang yung kasama ko. Bye-bye. Kung hanggang ngayon is nandiyan ka pa, inulit ang video ko. See you next video, guys. Don't forget travel vlog, and hanapin mo yung subscribe button dyan, and i-click mo na rin, and i-bell mo na rin para maging updated ka sa mga next video ko. Bye bye. Hanapin ko lang guys yung kasama ko. Bye bye. Wait lang.